Pagdating ko nagulat ako, sabi ko, hindi ako na-inform. Ang dami palang tao. Kung alam ko lang din. Binigyan niya ako ng bouquet of flowers and then Toblerone na yun. Yung binigay niya sa akin. Good morning, everyone! Good morning! Let's now prepare to go to church! Para makapag-church naman tayo. Ngayong walang duty. Guys, I need to get ready now. Para makaalis na. And magtotone lang ako ng mukha ko. The one that I'm using is this Clinique Clarifying Lotion. Ito pala guys yung ginagamit ko na, na lotion. Ngayong summer, Sea Island Canon from Bath and Body Works. Yan. Yan yung nasali sa April favorites ko yata. Oo. Nasali siya sa April favorites ko. Napaka-refreshing lang ng amoy. Parang nasa beach ka. Ganun. Pabango lang tayo nitong Victoria's Secret Passion Strap. Ayan. Para, let's go na. Because we are late. Hey guys, I just got back home from the outer world. And after kasi ng church namin, pupunta kaming Rosario, nag-Andy Rice. Kaya lang daw ako nakapag-vlog. Pag yung mga boys na kasi yung mga kasama kong mga ano yung mga yun eh. Mga makantsaw, kaya hindi daw ako nag-vlog. Pero later on, I'll try. Kasi pupunta kami ni Estong sa sa SM. So, yeah, bibili pala ako ng tripod ko for this phone para mas madaling mag-vlog. Mag-isa na naman ako guys dito sa bahay. Umalis sila mama ko. Nag-lunch sila sa Chowking. Kasi tapos na ako mag-lunch. Ay nako, naki-aircon na naman tong aso na to. Ito na ang pinaka-social sa lahat. Look at him. Maxi. Maxi. Let me see. Maxi. Maxi. Basta iniiwan siya ni Jen. Pinag-aircon niya kasi naawa daw siya. Tapos kanina daw, pagdating daw nila galing sa church, sobra daw yung iyak niya, as in niya, gumaganon daw siya. Kaya sabi ni mama ko, nakakatakot, kaninang dumating kami, umiiyak na naman siya. Sabi ni mama ko, naka-aircon na nga siya. Tapos kahapon, nagpalengke kami. Ang binili namin na food namin, gulay, tsaka fish. Tapos siya, pinilhan siya ni Jen ng chicken. Tumatawa kami. Tayo gulay ang pagkain, yung aso chicken. Na-spoil din kasi yung aso na yun si Maxi. Kasi dun sa bahay namin sa Ilocos, puro karne yung pagkain niya. Si lolo ko kasi puro karne yung pinapakain dyan. Kaya nasanay siya na karne yung kinakain. Pero nga dati, siya, napilay siya. Tapos pina-check siya ni Jen sa vet. Sabi ng vet, mababa daw yung calcium niya. Di in-injectan siya ng, I don't know, something for the calcium. Siguro man for the bone. Umukay naman siya. Tapos after 2 days, pilay na naman. Dinala na naman siya sa vet. Dun sa vet, every time na pupunta ka, mawa 1,500, ganun, 2,000 yung bayad. Siyempre, yung PF ng doktor niya, 500, tas yung mga gamot, ganyan. Tas dinala na naman namin. Tapos sabi nung vet, ano ba kasing pinapakain mo dito sa aso mo? Sabi niya dun sa kapatid ko. Kasi lagi pa balik-balik siya sa vet. Tapos kilala na nga siya dun eh. Tapos pinapaitan budok sabi niya.
Ay, nako, siguro ang taas na ng uric acid nito. Tas yung tinest-test nila, ganyan. Taas nga, kaya pinagbawal sa kanya yung puro laman loob kasi puro papaitan yung ginakain niya. Hey guys, so, alis na ako. Pupunta na kami sa SM ni S. Nagte-text na kasi siya. Pero parang uulan. So, for my outfit of the day, I love KSA from Sister C. And I just have my shorts. And I just have my shoes na yung Converse. Ang dami kong kagat, guys, oh. Ayan. Kaya ayoko na papahaba ng nails ko, eh. Kasi todo akong magkamot. I'll try to vlog later. Kung hindi kami masyadong busy. Kasi alam mo naman pag yun ang kasama ko, laging tawa na lang ako ng tawa. So yeah, I'll talk to you guys later. Hey guys, I'm back from Rosales. And yun, hindi na ako nag-vlog. Sobrang bilis lang namin. Nag-dinner lang kami, nagbibimbap lang kami ni S. Hi everyone! Kapalit ni Bebe Kels. Kasi wala si Bebe Kels, kaya siya yung hey everyone! Good afternoon guys! So, kagabi hindi ko na-close na yung vlog ko kasi I think nakatulog na ata ako ng maaga. But then today is our anniversary with Mac. Yun, anniversary namin. So, pupunta ako sa bahay nila, kasama ko yung kapatid ko tsaka yung girlfriend niya para mag-dinner. And yun lang gagawin ko for tonight. Hey guys, so we just got back home from Mac's home. And ayun, doon kami nag-dinner. Nagdala kami ng Bicol Express and beef steak and ice cream. But I wasn't expecting na maghahanda si mama niya ng pagkadami-dami. Gluto sila ng pansit, ng lumpia, ng fries. Basta madami. Tapos nandun yung mga tita niya. Ang dami. And sila tita niya, sila yung mga pinsan niya, mga ate niya, mga pinsan niya, ganun, mga pamangkin, nandun lahat. Pagdating ko nagulat ako, sabi ko, hindi ako na-inform, madami palang tao. Kung alam ko lang, din sana dinamihan ko yung dinala ko na food. Kasi akala ko 6 lang kami nakakain. But I'm so thankful sa support ng family ni Mac. Sobrang natouch ako sa nila, sa support. Tapos si mama niya siya yung nagbigay. Actually, pangilang beses nang naggawa ni mama niya yun, siya yung nagbigay sa akin ng flowers. Tapos may Toblerone. Saan ko na nilagay yung flowers? Andun ata sa salas. Binigyan niya ako ng bouquet of flowers and then Toblerone, ayun, yung binigay niya sa akin. Ayun pala guys, mag-edit sana ako ng video. But then, sinaksak ko ng laptop, hindi ko pa nasasaksak doon sa mismong laptop. Yung pin ng charger ng laptop. Nahawakan ko yung mismong pin, guys. Nakuryente ako, grabe. Gulat talaga ako. Buti na lang hindi ko masyado sigurong natouch ko lang ata. So, ito sa kanan na kamay ko dito. Ito yung na electric cute. Gulat talaga ako. Kala ko magagano ako.